Pinamimigay na phone. Kaya ko na ako ano. Nisay? Ha? Ani pinsan? Takong gabi. Goodbye. Hi guys. It's a day 2 of our coastal cleaning. Dami ng guest dito oh. Coastal cleaning tayo.
Wala ko ano yun. Kasi man kayo magkagibo kayo mo. Ha? Hindi mo kaya nilaglaga pa makainin mo. Magabaton. Kaya pag nilag mo na, hindi sa sako. Okay lang kayo manguyo doon? Ha? Saro yung sila kapatid. Soldi? Ha? Nagpapagpag man kamutan.
Kaya pa? Ay, kay. Sisi. Mama, berda ko lang kaman. Correct. Ano ko kami kan katabi. Mm-mm. Oh, nagdawat mo sa akin buri-buri din. Ay. Salamat talaga sa lahat. Ay, mga yung tubig. Ay, wow. Tubat. Makakaantos kitang nato. At least, next week, pasiring sa kasuna. Hindi kita man lang yan, no? Tsaka bako dyan masyadong makalat. Bastusan pinili. Charot ka. Ano yung problema mo siya? Paano naging bastos yun? Wala naman, joke lang. Joke lang. May kagkag ko ta si Jenny. Hindi nga nakahal. Ba, ano hindi nga, ano ang nilaag? Ako daw. Nagsublik ako ta kay Jenny ng kagkag. Raot man nga lang kagkag. Ha? Dikit-dikit ang May kagkag ka mo, Manoy? Now you know. Diba? Mahirap talaga siya. Ha? Diyos ko. Nakakapicture na ba kayo ng mas maganda? Baka masapukit na. Ay, di! Survey man sa na. Grabe ang sarcasm. Hindi, Sir, mga taga saan po kayo? Pwede ko po malaman kung taga saan kayo. Ano po nagustuhan niyo? Bakit pumupunta kayo dito? Ayan. Tapos, sir, pag umaalis po ba kayo, dinadala niyo yung mga basura niyo? Oo, yun, may mga araw ka sa question. Ayun nga pala eh. How do you feel about the ANIC, the activity that we have just ANIC conducted? Ay, wangay. Ano na yung naramdaman mo? Rate 1 to 10. Will you recommend this? Yeah. Gusto nindo ipalista sa sarong sako, nganing bakong magabat. Ano ba siya? Nakakaswimming kaya lang. Exercise? Talaga itong Tanggal-tanggal mo. Sabi ko lang kaya mo. Alam mo, in fairness dyan, bako masyado dyan. May nagki-cleaning dyan. Very good. Bako dyan masyado. Well, it's not enough. Oo. Marami pa rin. Ano na pinagmamalaki yung lilinis ka? Go! Kausapin ko. Hindi na bang malinis sa'yo? Hi guys, this is our day 2 of coastal cleaning. Summer, dagsa ang mga turista, kaya dumagsa rin ang mga basura. Kung hindi kami maglilinis, kung di namin sisimulan, sino ang tanong? Sino? For those who are asking, we just want to raise awareness. So Yeah. hindi naman namin ito planong gawing araw-araw and for the rest of our life. Just to set things straight po. Ayan. Akala ko naman hobby nyo na to. Hello guys. So ayan. Nag-build tayo ng team actually. We posted it in social media and we're asking for those who are willing to volunteer to join the coastal cleaning. As nung isang araw kasi, nagsimula kasi yan lahat. So, nagsimula tong lahat na to nung what do you call this? Nag-walking kami dito sa along seashore. And we found out na grabe yung basura, as in. Sabi ko,
5 years, 10 years from now, kung ganun ka-bulky yung basura, well, I think hindi na kayang paliguan ang dagat. That's why I decided to build a team, which is, we called it coastal cleaning team. So, di ba, disintindihin. And we call some individuals who are willing to join us to clean the coastal. Kasi, lalo ngayong summer, dumagsa ang mga turista, dumami sobra ang basura. Eh nakakalungkot kasi sobrang ganda ng anong to ng dagat na to. And to my surprise, yun nga yung isang araw na dumaan kami dito para mag-walking. Grabe, tumambad sa amin ang napakaraming basura. Which is hindi naman siya ganon. Way back 5 years, 10 years. So, we decided to do this. And we do this live, not to brag, but of course, to set an example, and of course to promote awareness for some individuals, especially the tourists, that when they come here, na alam naman nilang malinis yung dinatnan nila, hopefully, pag alis nila, dala nila yung kanilang mga basura. So again, this is Daddy Jake TV. We're spreading the love, the positivity, the hope and light, not only here in the Philippines, but of course, all over the world. So guys, if you think this live, it's gonna be pwedeng makapag-influence din, try to spread this for us to be able to promote awareness. Hindi lang tong coastal na to ang nanganganib, maraming mga coastales ang sobrang marami ng tubig. That's why with this video, with this live, it will promote awareness. So it will help us na maging aware sila na kailangan linisin natin ang ating mga coastales, ang ating mga coastal area, itong mga dalampasigan. Kasi kung hindi tayo, sino? Alam natin na paano yung mga darating na mga kabataan, diba? So guys, help us promote awareness. Ayan, so enjoy lang, and of course, good vibes. Ayan. Wow, galing naman. Thank you. Hello! Dito ba kayo, Ken? Si cute ko, buti pala siya, sir. Ano? Tigsuro si cute ko, buti pala siya. Sabi ko ba? Ito ba?
Parang may yung nato. Sir, babalik kita? Oo, at walat ni ba? Wala rin ito kagabi. Wala malinis na dyan. Hindi ninyo ko yung pakinggan kagabi. Marami kami. Nakuha kayo? Noon mga kasama namin. Wala kayong nakuha pagkabit. Sayang. Ay, ko, sir. Next time magpahan siya. Para masaya ang stay. Paalam na. Mamaya magrota. Umirota ka alas 10 para mag ano tawag dito, i-check kung alin ang lilinisan muna. Survey. Hi guys. We're still continuing the coastal cleaning day 2. Taga-sari ka mo? Kami din pwede magpa-free. Kami rin! Kailangan din namin ng picture. Ay, wala, joke lang. Kaya ako nabisili talaga ako sa ano. Sikat na vlogger yan. Pag yan, mapila na kamo dyan. Pag mapila na kamo, baka ako nakapapicture yan. Dahil ko sa kuya. Para pag napasina ako sa bao, meron na ako. Hindi lang naman pala community service. Ay, Jesus! Pasimple. Ay, dikit siya. Dikit. O, di ba? Alis na dyan. Batang-bata pa, earth warrior na. Bala ka dyan, daddy. Ay, hihiling ko sa kabarayan na ano. Correct. Hahanapan ako, hahanapan. Uy!
Bakla! Mabidyohan ka dyan, bash ka dyan. Hoy, pag nag-ano ka, oh, Igo nga na ako nakasakay sa lunada nun. Tapos. ano ba ito na nga? Ay, hindi. Yung daradara, sabi ko ha. Ha daw. Oy, o, piga pa ulan din nagdadampot. Hoy, isay daw, iba mo nang dinadampot mo. Hoy, pag ano ha, baka may mga high blood sa indo magpahingalo. Arayo ang infirmary. Hindi nga man daw talaga. O, ugo talaga. Ugo talaga. Ugo talaga. Di talaga nahalian. Sito ba ganyan ho? Sito. Soft drink. Water. Red Horse. Char.
ako, 4 by kinuha mo. Sabi ko nga, kaya nga nagbagay sa akin ko sa inda. O, mga dilawan sa ako.